Lalim na yan. Ayan mga paring Jason, time check natin 5:33. Bali mago kaya ko ng para doon sa poste. Kasi doon ako kukuha ng power ng kuryente. Tapos magpuposte ko dito. Dito na siguro. Yung binili ko kanina na tubo. Yan. Alright. Salita na mo lagi. Pero araw. Tali ka doon. Ano? Wala ka mo dito. Dito. Kaya ko rin pala. Hindi ko naman si pala lahat to, may. Balubal. Balubal. Ha? Kawayan ro. Ay, amo yang sa kawayan. Ang tutubong. Ay, balubal. Balubal. Ay, amo ang tutubong. Ay, amo dito. Sinulog sa nalipam. Sakto ko na. Hindi nakaluwas. Gusto hindi ka kuryente. Oh. Tubo. Tubo. Dito sa tubo. Ay, dami kalungay. Narumon ko man. Tapos simintuan.
Ano Ramadan, magpatubig ba sa tapos sa simento? Oo. Dapat tutulong ko. Dali ka kalawangan. Ano bikin ko rin ko? Weldingan sa mga ito mo. Kaanitan. Kaning ka Domingo, maksan. Sa Domingo paglipat sa kubo. Yes, ulo-ulo. Nadang ko na pagkatapos pa. Aladang ko. Kali ka muna magpagi. Dayak ko. Sama. Mobile ka muna. Gulay-gulaya. Tawag ko na lihat ako sa rambutan. Sakto silang pinagpaulukap ko talagang malaki. Pagkukan ko na sabi, sa RRCR, deposito. Sa di ka likod. Nagkaposisyon na deposito. Sa sana, kung saan agyan sa di I-slide ko na. Wala ako maswerte mo. Isusukol ko na sa ating magkasentabo. Deposito na ka nakuha. Baloy na. Parang ko. Oo. Sa di nagastuan. Deposito na, di dapat angat. Nagdormen na. Yung saan ganyan sabi mo? Uno. Nag-iba na ako ni Victor sa dapat nalagan sabi sa barangay nagpirma. Ay di na natadyags na natin. Ito sa barangay. Kaya naman migyan ang nagtumigabot kasi mga itim ang muna. Siya, punta ko saan? Ayan. Sukulon na yan. Ano ka? Sukulon na yung kinsari mananggad. Amo ko no kinuha talaga sa sukuha. So sukuha na sa ibanwaan. Pero ali, bawas minus manggad adto tinampo. Okay. Sige pa alik yan, dama sa jadi kay ba? Tadi na ba kayo niya? Eh, 1.5 na lang na dito pa yan. 1.5 ano? 2 liter at sana. alas 6:03. Time check natin. Para matibay. Nagpastuhod. Poste. Pagpasbewang ko na yun. Poste ng ilaw. Ang kuryente. Lugi talaga yan. Lalim na yan. Nakita tubig yan. Pwede nang silutan sa tao. Yan. Sunugin na naman natin. Time check natin. Yan. Isa ng lugar na.
604. Yan pa mo, oh. Yan, oh, sabi ni Papa. Papuyin naman natin to. Ha? Sarin. Uy, ba isan no, at ko sana kababa magsubsob tapig butang-butangan ko sana. Ha? Abuton na yan, lalo ko ito naludab. Okay na. Hindi na ako. Ako na rin magsubsob. Lang ludab ka to sa usto. Ang pati. Kuha mo sa data mga malawak na, malinis na. Tapos din sa linggo alam na, magbubuhat na.
Ha? Bago sa tindahan. Ha? Dahil kaya mo. Na? Sadto. Hari ka dagko. Sabi na. Walang tubig na nabili sa amin. Tama ano nung? Yan. Malinis na. Oh, dami. Tapos na yung kulay. Dito taon.
Ano? Yeah, ano ko? Masa din na pala sa place. Ay, dire, umudi iskro di. Yan, uwi na kami. Nabot na ng gabi. Hindi ko napawilding yung pinapawilding ko yung Gatso. Bukas na lang siguro yun. Ay, saan mo so ano no? Oo, buhatin ko yung tubo. Busy yung parang Jason nyo. Si bahay, Ami, bakasyon. napapalaban si Ami. Sa bahay, bakasyon nila. Yan. Umuwi.